Bigyan ng 100,000 yan! 100,000 subscribers! O sa inyo mga kanser, ako nga pala si Paulul at tayo ay 100,000 subscriber na palangpakan mga kanser. Wow! Sobrang laki ng tiwala ko sa inyo na ikakalat nyo ang channel at hindi ako nawala ng gana sa inyo kahit konti. Hindi ako kala nyo napipilitan lang ako ngayon. Kasi hindi ko inakala mag-e-effort kayo ng ganon para lang sa akin. Ayoko umiyak kasi wala na ako nararamdaman. Pero sobrang laki ng aking pasasalamat sa inyong lahat. Dahil kung hindi dahil sa iyo, hindi tayo abot ay 100,000. Dahil magaling ka, meron kang 10,000! 100,000 dito mga cancer sa YouTube. So naisip ko, paano ko gagawing special to? Anong kailangan ko bang sumigaw sa monumento? Maglinis ng Manila Bay? Kailangan ko bang kumatok sa Senado? Diba? Naisip ko paano? Anong pwede kong gawin na hindi kayang gawin ng kahit sinong YouTuber sa Pilipinas? Tapos naalala ko, na-save ko pa yung video, yung unang-unang video na gumawa ako ng meme review. Yun din ang video tumapos sa ating unang channel. Gusto ko na mamatay. Yun na nga, nag-terminate ng ating 6K subs. Rest in peace. At naisip ko, ba't hindi natin panoorin ulit? Huwag kayo mag-alala mga cancel. Alam mo mga bagong pasok dyan. Dito ko na rin matetest kung talagang karapat dapat ba tayo mag 100K. Kumbaga, hindi ko pa rin ba naintindihan ng YouTube guideline? Walang ibang makakagawa nito kasi ako lang ang meron ng file na to. So, kasama ko kayo dito. Gusto ko ipakita sa inyo kung gaano kalaki ang tiwala ko sa mga cancel at sa sarili ko na din sa pag-e-edit para hindi na umuli tayong maban sa YouTube. Wala na ako ibang kilalang YouTuber sa Pilipinas ang na-delete ang channel at bumalik ng mas malakas, di ba? Started from the ban and now we 100K. Woo! Di ba? So, nakaka-hype. So, sa YouTube personal na manonood nito, kinakabahan ako. Pag ito na-delete, kasalanan nyo to lahat. Kayo lahat ang sisisihin ko. Bigyan ko kayo onti June 24, 2018 ko siya dinownload ng 11 AM. Yun yung araw na na-delete na ang aking channel. So, Rated Cancer, handa na ba kayo? Handa na ba kayong ma-delete? Alam mo, halos mag-iisang taon na nung huli ko ito napanood ko. Hindi ko na maalala kung ano yung mga ginagawa ko noon at kung ano mga content yung nilalabas ko noon. Kaya tayo na-delete. So, Paulul Review, mga hayop kayo. Ayoko na. Ano to? Meme review. Meme review. Gagawa na tayo ng meme review. Manggagaya na ako ng konti. Yes! Wala na akong mais. Ang nag-iisang wannabe ng Pilipinas. Manggagaya na ako ng konti. That resolution, man. Wala na akong maisip. Oh my God. Review ang ikinabubuhay ng mga millennials na kinaiinista ng lahat ng tao sa mundo. Pero syempre, dahil tayo lumaki bilang mga millennials, wala tayong pake sa nararamdaman nila. Tama! Sobrang tagal ko na ito gustong gawin. Yes! Naintindihan. Kahit meron pa akong sakit ngayon, walang makakapigil sa akin. Kahit ikalala to ng aking sakit. Ah, yes! Yan ang tunay na content. Suminga ka sa harap ng camera. I'm so proud of 6K, Paulul. Sarap. Tingkatin na ako sa memes! Simulan na natin. Sobrang Recently, lapit sa nag-post ako sa Facebook ng mga meme sources nyo. Nag-meme sourcing ako. And ako Sobrang ay relax natuwa ko lang. sa mga sinend nyo. So, i-review muna natin. Ayan o, kaya ako nadali. Nilagay ko pa talaga yung bank. Alam naman natin, yun yung time na hindi pa pwede yung mga gano'n. Diba, sobrang naging mas strict habang tumagal. At ako ay tanga, kaya ayun. Ang pinakakilalang meme ng the past month, which is ang pwede kong tawagin ay grade 3 memes. Hindi ko alam saan galing yung image na to. Yeah, pero ito yung ginamit naalala ng niyo yung mga dating meme? natin, ng mga professional na memers para gumawa ng isang Nakikita nyo ba yung masking ko? Tumatago sa aking katawan. dekalidad na meme. Tulad yan, hotdog, mga bata. Ha, ha, ha! Yes! Ayon sa aking observation, Sukot! meme na to ay gumagamit ng nostalgia effect nung tayo ay bata pa. Kung saan isinabubuhay natin muli ang ating kababawan nung tayo mga bata pa. Nanay mo buntis pa, Yabs. Yes, nakakatawa. Ang dami nito. Sobrang relax ko lang. Anong ginawa nyo sa akin? Sobrang dami. Okay.
Ako ay hindi natuwa sa ating meme review. As usual, aasa ako sa aking napakagaling na mga Easy subscribers plug! and likers para I'm so magbigay proud sa of mga you, Pao. dekalidad na memes. Eating chocolate when you're sad. Oh, di natin pwede pakita yan. Oh my God, sobrang tapang ko. Grabe. Pinapakita ko to. Ito yung naghalikan sa bahay na isang kilalang artista. Siyempre, di ko pwede pakita rito. Kailangan ko takpan. How to stay in contact with old friends. How to stay in contact with your friends in Oh, no. Oh my God. I gently opened the door. Oh my God. Yes, I like it. Ang ina Christian, I'm so proud of you. Very good. Sobrang dank na mga maymays natin, grabe. On to the next meme. May gusto akong malaman, ampon ba ako? Syempre hindi. Kung sakali ampon ka, ba't naman kita pipiliin amponin? Sad lang. So, dito, pinakita ko isang... Hindi pwede. May pinakita naman ako dito na hindi po pwede, Paolo. Kaya ka na-delete eh. Lalo na ngayon. Sa tunay na grade 3. Kay Alain. Nice. I like the memes, Alain. Nakaikot lang ba dito yung isang 2-second anong kanta yun? Andiyan ka na naman dito ay sa tumingin sa iyong liwanag. Nadarang, yung darang na parang 1-second clip na inikot-ikot ko, di ba? Iwas copyright master pa din ako noon. Ooh, that's too dank. That's too dank, my boys. Too dank. No, nagpakita na naman tayo. Bakit tayo ganito? Okay, dahil alam ko na beforehand na hindi ko kayo mapagkakatiwalaan sa kahit anong memes. Grabe, Ako ay humingi oh my God, ang awkward ko! ng Pilipinas. Jesus Shout out sa Intellectual Philippine Memes, sa Normal Filipino Memes Facebook pages. I-like nyo sila Sukot! para bigyan ako ng mga dekalidad na memes na pwede kong panoorin. Bonus meme! Oh my God. Ano ba? Ano problema ko? Pakita na naman ako ng isang hindi dapat ipakita. Bonus meme! On to the first meme. Precious when you smile. Copyright. Copyright. Yeah. Enrile posting, man. Yes, ang immortal na si Senador Juan Ponce Enrile. Alam nyo ba na mas matanda pa siya sa Walt Disney? As in yung franchise na Totoo Walt yan. Disney, mas matanda pa siya doon. Ang dami mong alam, Paolo, manahimik ka dyan. Hindi pa nga kayo sperm eh. Hindi pa kayo buo sa itlog ng mga tatay nyo eh. Hindi pa nagbibinata ang mga tatay nyo. Okay? May chance pa kayo mapunta sa tissue. On to the next meme. Oh my God. Hey, does anyone need me? Hey, I need you to become a province of mine. Yes. Yes. Kung naglalaro kayo ng mga RTS games, alam nyo na wala tayong laban sa China. It's just a physical na katotohanan, pero 'di ba dahil hindi lang naman to one-on-one match at nakikita ng buong mundo, hindi tayo pwedeng parang atakihin na lang bigla, 'di ba? So, tinatawanan ko yung sarili kong jokes, perfectong ehemplo ng isang taong mag-isa sa buhay. Next meme, yung masaya na sana yung kwentuhan nyo pero may nagpaalala na Oh my God, bakit ako nagpa-plug ng scandal? Ano ba? Paulo! 6K! Ngayon, tumanda na ako, naiintindihan ko na kung bakit tayo na-delete. Karapat dapat lang pala tayo na-delete. Kahit ngayon ako, hindi kinakaya ng puso ko yung nakikita ko. Parang, no! Magagalit si Tito YouTube! No! Tito YouTube, wag! Wag! So, skip. humor is the new sexy, boys. Tandaan yan. Explain to someone that they are wrong. And you... Yes! Hindi ko alam bakit ang lakas na... Ang tamad ko pa rito mag-edit. Like yung mismong file na binuksan ko doon. Bubuksan ko lang. Ngayon, kinakrap ko pa para sa mga hayop na tulad nyo. Kinakrap ko pa. Ganoon kayo kang mahal eh. Ganoon ako ka-effort ko mag-edit eh. Pero noon talaga, wala. Salpak wala. Lagi mo yung mukha mo pa. Tapos, idaan mo na sa swertihan kung mag-click. At least dito yung pinapakita na yung mga may noon na relatable pa rin ngayon. Kung may sinabi ka makabuluhan sa isang tao, ay nila accept na natuto sila sa sinabi mo. Talaga kailangan nila gawing katawa-tawa. Siguro dahil sa hirap ng Pilipino, poverty, kailangan lahat ilagay natin sa maskara ng katatawanan. Pwede, maalala lang natin kung gaano kahirap ang buhay sa Pilipinas. This is too real. Ayoko sa mga taong anti-intellectual kasi yun lang naman It's too real. Tama na. natin. May review to, Paulo 6K. Hindi to feelings review, ha? Ba't nila ito ginagawa? So, on to the next meme. Selfie muna bago. Oh my God. Huwag kayo magsasama ng dalawang meme, man. Mga selfie muna meme. Nagsimula ito dun sa, dun sa dalawang magnanakaw. Yung time na bago sila uso yan, magnakaw. Ay, di ko lang kung magnakaw sa 7-Eleven o yung after nilang makuha yung phone. Kasi sila makuha yung phone, nag-selfie sila.
Hindi ko na alam ano nangyari kung nahuli sila o hindi, pero it was the start of something new. I feel so right Copyright! Tama na, Pao. being with you. Ah. On to the next meme. To survive in the wild, you need a reliable source of water. Ikaw na lang ata ang maasahan natin at mapagtitiwalaan natin sa police dito sa buong police force. Gawa para gumanda naman ang imahe ng buong police force. Slurp. Paulo Delawan confirmed! Hashtag 100k Delawan. Kung hindi ka Delawan, hashtag 100k Duterte pag napakita ka naman ng isang marrohas meme o ano mga sa politika nila. Kasi alam mo naman sa Pilipinas, parang teleserye, di ba? Yung masa iniisip nila na dalawa lang ang kampo sa politika. Ay isang kulay at isa pang kulay. Hindi ba pwedeng pangkalahatan to ng mga Pilipino pag may ginawa si kulay red na kabobohan? Pagsabihan mo, may ginawa si dilaw na kabobohan, pagsabihan mo kasi that is check and balance. Hindi naman pwedeng pababayaan lang natin yung ating kampo pag may ginawa silang mali, di ba? Dapat very dapat very pangkalahatan na hindi pamilya, hindi legacy, Pilipino. Lahat ng pamamayang Pilipino dapat ang iniisip natin. Mga kabayan, 100k. Hashtag 100k, Paulo. On to the next meme. Oh my God, meron pa nito. Ito, Bagani. Magkakaroon ba ulit tayo ng kapangyarihan? Mukhang nga kailangan natin yung malaki mong ibon. Kaya kung tinatago mo siya, ngayon ang tamang panahon para ilabas yung malaki mong ibon lakas. Yes. Yeah, my God. Woo! Dito alam mo. Ang pangit pa ng mic ko dito, grabe. Ito pa tayong sa yung ginamit ko yung yung mga 400, 500 sa Lazada. Good times, grabe. Ang pangit pala nun. Anong ginaganon ko yung mic? Pero ngayon yung mic gustong-gusto niya, no? Mga tigang kayo, mga hayop kayo. Okay, sinisipon na ako. Lalo sumasama ang aking pakiramdam dahil sa mga pinapanood kong memes. Alala ko, suminghot ako niyan Kaso nahiya na ako kasi yung una suminghot ako. Ayoko na sanang suminghot ulit, baka masyado ng cancer sa inyo. Hawin ng mga halimaw na yan. May malaking ibon man tayo wala. Pero magkakayong lahat. Huwag tayong Mukhang kailangan ko na panoorin ng Bagani every night. Kailangan ko na silang panoorin. For this quality script! Okay, naalala ko na. Yep. Ito yung siguro yung main na naging naging rason ba't ako nadili kasi talaga pinakita ko lang dito na parang wala lang. Parang whoop, trip ko lang kasi yung mga nakukuha kong views ng 100, 200 views. So, basta sinalpak ko lang dito. Baka para akong bata na. Baka okay lang kay Tito YouTube to. Di ako nagbasa ng community guidelines. Sige, porno! Okay, so skip pa na natin yan. No, bawal tayo dyan. Yeah, sa panood ko to sa Facebook. Alam mo na yun, sa Billboard, di ba, yung nag-play yung isang Miraculo. Lahat na paslangin. Ugaw, sinopal, tangina. 12 na. Hoy, Paolo, 6K ka magbura. Ano na magagalit si Tito YouTube? Baka sampalin na naman tayo dyan. Going invincible teacher. Baka may copyright infringement na nagagawa. Tapos tinag-aalagized, as usual. Dami na mga weebs natin. Na hindi marunong mag-English. Bakit? Oh my God, sukot! Sarili natin. Ang sakit pa rin ng ilo ko. Sinisip ko pa rin. kailangan Okay! So, tapos na. Doon nagtatapos na natin mga memes. Tapos na? Ako ang inyong friendly neighborhood memer na nagtapos ng kurso ng mass Oh my communication God, of di ko na memes kaya. to the general public of the millennium, for the millennials, for the millennia. Pero nag-enjoy kayo sa ating meme review, Filipino meme review na ginaya ko sa ibang YouTubers kasi ayoko na mag-isip. Puro uhog na aking utak na sa sakit ko. Huwag mahihiyang magtanong. Like, comment, and subscribe. Okay, mag-link kayo sa akin ng mga dekalidad ng dank memes sa ating Facebook page, No. Paolo Memes. Search nyo lang sa Facebook, Paolo Memes, para At doon nagsimula ang aking katapusan. Sinabi ko, mag-link kayo ng mga dank memes. Doon na nagtapos ang channel. makagawa pa ako ng isa pang meme review sa future. So, sa susunod na mga ka-answer. Oh, yes! Oh my... Ito yung una natin auto sa mga hindi alam. Yeah, for old time's sake! Willie understands. Naalala mo pa ba, Kuya Will? Naalala mo pa ba ang lahat na ating pinagdaanan bago tayo na-delete? Sobrang nakaka-humble na yung una-una kong may review.
may sipon pa ako at may sakit pa ako. Parang feeling ko, wala na magagawa nito. Sino pa bang gagawa nito? Gawin na natin, di ba? Kung sino, kailangan may isang basurang content creator dyan na gumawa ng may sa Pilipinas. Tayo na sumalo ng sakit at cancer sa bansang ito para ipagkalat sa Pilipinas. So, syempre, hindi lang doon nagtatapos. Dadaanan natin ang mga may natin sa pampamilyang Reddit dati, pampamilyang Paulol. Kasi ganun ko kayo kamahal. Kala nyo tapos na meron pang isa. Tayo na sa pampamilya, mga cancer walang magawa. Memes para sa lahat ng bata, dito lang sa Pipi Binasa. Ano to? Ano yan? Drugs? Oh. Ako. Yan, kaysa mag-aral kayo. Nakalabas na kayo ballpen nyo at yellow paper, di pa kayo mag-aral. Pero maraming salamat at nakasira ako sa pag-aaral nyo. Isa tong karangalan sa mga cancer. From Lisa Stylenson. Yes! Diba, pag meron kayo mga posisyon na kailangan ng responsibilidad at alam nyo, pwede nyo ikalat ang kakansera ng channel, gamitin nyo, diba? Ipakita nyo na nagkamali yung mga teacher sa pagtalaga sa inyo doon. Siguro kaibigan niya to, maraming pakisabi na lang sa kaibigan mo, Lisa, maraming salamat. From Harry, ano ang pinakatamang nagawa mo sa buong? So sweet. Maraming salamat. Walang ka mag-alala, Harry Potter. Marami ka pa ibang nagawa na tama, pero wala lang silbi sa lipunan. Joke lang. Sunod! From Kenneth Lingat. Iwan ang entries, mga cancer sa sobre din. At re-reviewin ko sa sunod na episode na binasa. Dapat sa langit na tama magaling. Gusto ko yung siningit mo siya doon. Naamoy ko pa yung singit doon. Pero importante, it's the effort that counts. Maraming salamat. Maraming salamat sa paggitara mo. Mala flip top pong verbal skills. Sunod. From Kentay. Ano ba? Kakapakita ko lang kanina na demonetize ako, na ban ako. Ano to? Ba't dyan si Bolbol sa isang hindi magandang parte ng katawan ng babae? Alam mo na mangyayari, matatakpan natin yan. Si Dede monetize, kalaban si Bolbol. Yan ang mga cancer kayo lahat. No ka frappuccino with this frappuccino. Maraming salamat, General Joshua. Siya pa na nakakaumay. Siya ko pa. Pero ito di nakakaumay pa. Cool. Minsan pag pinapad ko YouTube channel, may times na nakaka-inlove siya at charot. Alam, di mo ate, pero... Ito naman, no? Dito bagay. Di ba, Willie? Dito bagay, Willie. Meron kang 10,000! Oh, papamilya channel, tama na. Iba ang pupunuin ko sa siopaw mo. Subscribe ka, Paulol, dali. Ano ba yun? Subscribe ka. Basta! Paulol, hindi mo manonood yan. Ano yan? Saan ba? Huwag mo na panoorin Search mo, yan. Ulol. Pepi. Pepi pa, Peppa Pig. Ayan. Pau-ulol. Ay, Pau-ulol. Ay, babali rin ako. Pau, P-A-O-L-U-L. Paulol, search mo. Ito? Tulungan mo na nga. Sino? Eh, una-una. Ano, subscribe ka dyan. Yan. Bakit? Ano yan? Bakit Basta hindi? subscribe ka dyan. Baka yun yung ano Ano? Hindi yan Momo. Momol na lang tayo. Gusto. Tapos pinutin mo tong utong bell. Yes, the utong bell always. May pakinap, may ambag ka na sa likod. May ambag ka na sa lipunan, may silbi ka pa sa lipunan. Ate, maraming salamat sa kaibigan mo, Dementor. May isang meme dirigma na naman tayo. Maraming salamat. Ang sa'yo, mga kaibigan nyo, wala yung silbi sa lipunan. Kaya kayo na lang ang ipasubscribe nyo na sa channel. From Hot Doogies. Hindi, matigarin 690, sobra-sobra yan. 100k lang tayo. Yung Paulol correction, maraming salamat. Sunod. From Batang Child. Oh, shit. Damn! Sino yan? Sino ba ito nasa kaliwa? Ano ba? Ito ba yung 1 million subs sa Paulol? I mean, gano'n nakatagal bago tayo mag 1 million for sure. Sobrang high-tech na lahat. Sobrang tagal. At syempre, ang nag-iisang deep web wannabe ng Pilipinas. Meron pa mga green codes. I love it. Maraming salamat, Batang Child. Sana daw makita ni Araw-Araw Artist. Sino ba talagang pinapagawan mo ng art, ha? Ako ba o si Araw-Araw Artist? Selos ako, ha? Kailangan mo ko bilan ng french fries, ha? From Wancha.
Subscribe. Yes, 100k, di ba? Lahat ng mga ginawa nyo. Ang laki ng naitulong sa channel. Maraming salamat. Di ba, kita doon sa cross na Pampamilyang Channel tayo dito. Mga anghel kami lahat dito. Lagi kami sumusunod sa mga patakaran ng YouTube, sa patakaran ng buhay, at sa patakaran ng mga cancer. Sunod! Kung piping mapang... Nakakatawa. Matanda na ako, okay? 24 na ako. Hindi ko na maalala yung mga nilaro ko noon para yung mga itlog nyo. From Cancer Maymays. Maraming salamat at sinisinghot mo aking katas from Bulkmud. SM Supermall! Subscribe to Paulon! Ukucha! Bars! 5 minutes! Time! From Red Switch Card. Sino ba sila? Sino ba to? Baka to? Ba't ang dami nila? Ang laki ng team ko, di ba? Kung gusto nyo mag-apply, sipsipin nyo lang aking Pampamilyang Channel para mag-apply. Paulo Abilino, di ba redundant? Alam naman na si Paulo Ulol ay si Paulo Abilino talaga. Ha? Kala nyo ba itong mukhang to? Ako mismo ang gumanap sa Goyo. Hindi lang ako naligo ngayon eh. Pero may ligo at toothbrush lang ako sa movie na yon. Kaya medyo hindi alam yun. Medyo may onting pagkakaiba. Onting-onting lang. Kel Coronejo, pati sa CS Group. Oh, si Bolbol! Maraming salamat, diba? Sa iba't ibang cancel ng mga laro ay nandun tayo. Speaking of cancel na laro, maraming salamat, Turbo Hectic. Kaganyan! Spelling yan, ha? Galit na. Gagalit na aking kambal. Ba't ganyan ang spelling ng Paulol, ha? Yan ang mukha na habang buhay natin mamahalin. At maraming salamat sa pag-plug at panggugulo sa kanyang stream. O talaga, mapatawa sa Generation Z. Ang ano ko is 18 onwards eh. Maraming salamat at natuwa kayo sa aking ginawa. Pero, ayun na naman eh. Nandiyan na naman siya. From Azzy Buena. KMJS, kabahan ka na. Nandito na kami mga cancel. Meron dyan isang mga diehard GMA supporters. Bilang, uy, ano to? May gugawa sila ng KMJS review. Yung KMJS. Poop! Tapos bilang, poop! Eh, tabi mukha ako, di bang gwapo ko? Pili. Sunod! From Psycho, Bolbol. Si Bolbol ay isang ibon, di ba? Sabi ko nga sa'yo, may pambansang agila tayo at meron tayong bulbul. 14 to 23 centimeters? 14 to 26 centimeters ba to? Wala akong ano. I-measure nyo nga. Actual size to. Para ano lang parang mga 2 inches, 1-2 inches. Tinatabad ako rin yung ano okay? Ang dami nyo hinihingi. Chicks ba kayo? Yellow vented bull. Diba yellow? Oh my god, dilawan. 100k dilawan si Paulol. Diba? It all makes sense. Yes. Who lives in memes, lives in the Maymays. Maraming salamat. Sabi sa Pampamilyang Channel kami dito. Naiintindihan ng lahat yan. Diba YouTube personnel? Envalo. Buti pa doon may ads, diba? Kaya sobrang tagal ko na walang ads. Kaya yung mga hindi pa nag-join dyan sa membership button, sorry na lang kayo kasi sila napapanood nila ng mas maaga ng isang araw sa lahat. Kailangan ko ng pera, Pilipino ko. From Sid. YouTube personnel! No, huwag mo hahalikan yan! No, nakatingin na, wag. Hawak-hawak nila parang bola yung tama na. From Space Raccoon. Nakita daw. Maraming salamat, diba? Naging nagkalat pa kayo ng vandalismo. Wala akong kinalaman dyan. Bolly at Mall. Buti nadala mo si Bolbol kasi dito, yung Bolbol dito ay nakakulong lang sa bahay. Wala akong paki, di ko siya papakainin. From Lin Jun. No, wag mo pakita. Yan, magkagalit na naman. Ayaw ni Tito YouTube nakakita ng kahit anong physical na pagkatao, di ba? Gusto nila yung mga nakakaantok. Pagsimbahan na content, tama na. From Rebellion, basta may salamin ako yan. Yeah, di ba? Ako yan. Ano yan? Seryoso ba to? Oh my god, damn! Imposible ginawa mo to ng mano-mano. Baka meron ka dyang generator of some sort. Pero sige, benefit of the doubt. Napalaki nyo nga yung channel ng 100k eh. Mawawalan pa ba ako ng tiwala sa inyo ngayon? Oo. Virus na tayo, di ba? From RM Prion. Ano na naman to? Subscribe to Subscribe to Sukot! Cantot that counts. Yan na nag-iisang trono na ayokong upuan kasi gusto ko ng pera, diba? Sino ba naman may ayaw ng pera? So, maraming salamat. At umupo ako sa regla. From Himarisanda. Maraming salamat, Unichan. Yamete made kun. Sinabi na niya na mag-subscribe kayo. Oh my. Ay, Gaw Bulbul. Confirm 100k. Bakit nyo binabastos? Di mo ginawa nila sa'yo, Bolbol. Oy, gusto ko yan. Akin rin po tayo. Oy, sinabi ko.
Traitor ka, hayop ka. Binastos ka na nga, gusto mo pa. Parang ikaw lang. Good point. Pababiyat channel, tama na. At syempre, doon nagtatapos ng ating 100k special. Maraming salamat sa inyong lahat. Gagawa pa ako ng Q&A soon. Kaya i-like nyo na yung Twitter. Doon lang ako magpo-post. Hindi ako magpo-post sa Facebook. So, i-follow nyo na nasa description. So, mga hindi pa nag-join. Hindi ko alam anong pang kailangan sabihin, di ba? Sobrang mahal na mahal ko kayo lahat. Hindi na pala. Bahala kayo dyan. From 6k na na-delete and terminate yung channel, hanggang ngayon na 100k tayo. Ako ay taos puso nagpapasalamat ulit sa inyong lahat. And syempre, tulad na aking pangako, meron tayong green screen challenge. Ilalagay ko rin yan sa description at sasabihin ko yan sa mga susunod kong video. Syempre, di ako magsasawang sabihin, Paul. Sabay na delete yung channel, no? Ang isipan sa science o agam. Siniskwela, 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 hey.